Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is another scent talk, and this is very timely because I will be sharing with you my summertime Bath and Body Works mist that I have in my collection. For that, make sure that you are subscribed to my channel, hit like, and continue watching. Okay, let's go! Alam naman natin na sobrang init na ngayon, and usually, yung merong mga scents na hindi appropriate kapag mainit, meron naman na nag-fade agad. Ngayon, isashare ko sa inyo yung mga scents na meron ako na feeling ko ay appropriate, and also hindi magiging maasim kapag ngayong summer. Meron akong lima na i-share sa inyo from Bath and Body Works. Usually kasi yung mga Victoria's Secret scents ko are puro warm and parang mas ano sila, cold weather appropriate. So wala akong nakuha sa kanila, pero sa Bath and Body Works nandito yung mga fresh scent na meron ako. So sila yung mga ipapakita ko sa inyo. Hindi ito naka-organize ayon sa kung ano mang order, kung ano lang yung makuha ko. Ayun, pero lima sila. First that I have in here is the, ayan, let us first appreciate the packaging kasi sobrang ganda niya. Ayan o, ayan. This is Bath and Body Works Strawberry Pound Cake. Baka maisip nyo na warm to kasi nga pound cake. So, bakit ko siya isinama? Makikita nyo naman, sobrang dami ko nang nagamit sa kanya. This is a gourmand scent, but yung pagiging gourmand nito will be summer appropriate kasi meron siyang strawberry. So this one smells like strawberries and whipped cream. Sobrang bango niya. Yes, pwede siyang pumasa as gourmand scent kapag malamig, pero sabi ko nga pwede rin siya kapag mainit kasi meron siyang strawberry na sobrang fresh. Alam naman natin na yung strawberry, yung mga berries, yung mga fruity scents ay summer appropriate. So hindi siya yung basta gourmand na warm lang, na basta plain vanilla or plain coconut lang. Hindi, meron siyang mix na strawberry na nagbibigay sa kanya ng freshness na feeling ko kapag ginamit mo to, kahit lumabas ka, kahit pagpawisan ka, mangingibabaw pa rin yung amoy niya. Yes, I have tried that before. Lumabas ako, ito yung gamit ko, sobrang init, like wala talaga akong payong kahit mag-commute ka. Naaamoy mo pa rin siya, i-plus mo pa na meron kang mask. So, feeling ko kapag meron kang pupuntahan, especially kapag casual lang, lalabas ka o kaya meron kang picnic, lalabas ka with your friends, swimming, sana all na kapag swimming na. Ayan, feeling ko okay na okay to. Sobrang bangon niya to the point na nakaka-addict siya amuyin. Kaya tingnan nyo naman, sobrang dami ko nang nagamit. This one can pass as your daytime and nighttime scent. Plus, sobrang ganda ng packaging niya. Ayun talaga yung nakabudol sa akin. Yung color niya is pink, yung mismong fragrance. But don't worry, hindi siya humahawa kahit ang suot niyo ay light clothing or even white. Alam niyo naman ako, sobrang hilig ko sa white. Pero never ko pang na-experience na humawa siya sa damit ko. So this very first one is Strawberry Pound Cake and sobrang summertime appropriate niya. Basta parang nakakayang yung vibe na binibigay niya since meron nga siyang strawberry. And don't worry, hindi siya yung strawberry na sharp kagaya nung sa Bench. Don't get me wrong, gusto ko rin yun. Pero sobrang sharp lang kasi nun na parang medyo may tendency siya na makahilo o kaya kapag yung makakaamoy ay ayaw sa matamis, pwede siyang maka-offend. Pero ito hindi, sobrang bangon niya, sobrang ganda ng mix ng berries and whipped cream niya. So ayan, the first one is Strawberry Pound Cake. Yes, this one is a summertime appropriate. The next one that I will be sharing with you is this. Look at the packaging, sobrang ganda rin. Actually, blind buy ko rin to kasi nga, ang ganda ng packaging niya. This one is Sea Salt and Lavender from the summer collection of Bath and Body Works. So wag na kayo magtaka kasi summer collection siya, yung packaging pa lang summer na meron siyang yan, starfish, and ayan, meron parang mga coral reef, ganyan. And then it comes in this lavender kasi nga meron siyang sea salt and lavender. Ito yung vibe na makukuha mo sa kanya. Summer days spent by the sea with a soft lavender breeze. Alam nyo ba, at first, I don't know kung gutom lang ako or hindi ko talaga siya nagustuhan. Kasi kapag meron kayong scent na naamoy at hindi nyo nagustuhan, give it a time, hayaan nyo lang siya na mag-rest, tapos amuyin nyo siya ulit kasi baka magustuhan nyo pa rin siya. Kasi ganun yung nangyari sa akin dun sa Dark Kiss. Ayaw ko siya nung una, pero later on, sobrang minahal ko siya to the point na kumuha ko ng lotion at saka nung shower gel. So ayan, this one, hindi ko talaga siya nagustuhan nung una. Kasi parang kakaiba yung scent nito. I will try to look for its scent notes para ma at least ma-visualize nyo kung ano yung scent niya. So kung ganito yung hinahanap nyo, pwede nyo siyang matry.
Actually, dumating ako sa point na nagsisi talaga ako kung bakit ito yung binili ko. Kasi nga, hindi ko talaga siya nagustuhan. Pero nung medyo mainit na yung panahon, parang maganda naman siya. Feeling ko okay naman siya. Ito yung scent notes niya. Wait lang ah. Scent notes are coming coastal blend of fresh sea salt, blooming lavender, and sand-drenched sands. So basically, makikita nyo sa scent notes pa lang na talagang summer appropriate siya. Yung amoy nito is, I don't know kung ano ba talaga dapat yung amoy ng sea salt, pero meron akong nakukuha sa kanya na meron coconut scent, pero hindi yung coconut na gourmand na maamoy natin dun sa mga amoy bakery scents. Ito yung coconut scent na fresh, na summer appropriate. Plus yung lavender, hindi siya yung lavender na maaamoy natin mismo sa mga essential oils na talagang matapang at amoy panghilot. Yung lavender niya, ito yung nagbibigay ng freshness dun sa scent. Kaya yung pag pinagsama yung coconut at saka yung lavender scent, sobrang okay nito. Actually, ngayon ko lang medyo napansin na nawala na yung pagsisisi ko sa pagkuha ko sa kanya. Kasi hindi ko talaga siya masyadong nagagamit. Ayun o. Ayan, ganyan pa lang yung bawas niya. Kasi nga, feeling ko ay hindi ko siya vibe. Kasi mas gusto ko yung mga warm, amoy pagkain, ganyan, vanilla. Tapos eto, medyo kakaiba siya. Pero ngayong summer, na-realize ko, okay siya. Plus, ang strong nito, na kapag in-spray mo siya, as in yung mga tao sa paligid mo, maaamoy talaga nila. And nagtatagal din siya. Kasi nung first time ko itong maamoy, sin-spray ko dito, tapos sabi ko, ang tagal niya mawala, tapos ang baho niya. Hindi naman totally mabaho. Parang hindi ko lang talaga vibe, kasi medyo, kasi meron siyang floral nga na scent. Pero ngayon, I appreciate this more, kasi nga, summer, ayan, feeling ko kapag meron kayong outing, especially kapag nasa beach, mas maganda siya, kasi parang yung breeze, wow, yung breeze dun sa beach, hahalo dun sa amoy niya. Eh, diba, the summer day spent by the sea with a soft lavender breeze. Parang mas magiging mabango siya. Ayan. Plus, amoy siya mayaman. Ganon. Kasi hindi usual yung scent niya eh. Hindi to yung parang amoy prutas o kaya amoy baby cologne na maamoy natin. So, meron siyang vibe na mayaman. So, kung naka-flowy dress ka, nasa isang resort kayo, halimbawa, lunch, ganyan, sobrang ma-appreciate mo yung amoy nito. So, this is the Sea Salt and Lavender, another summertime scent from Bath & Body Works. Next that I will be sharing with you is this Boardwalk Taffy. Alam nyo ba, dun sa first ever review ko dito, hindi ko siya nagustuhan. First, ayoko ng fruity scent kasi dati gusto ko yon, pero parang nagbago na yung preference ko. Ayan, by aging. Aging! Ayan, kasi syempre nagbabago tayo ng preference. Kasama din to dun sa long-lasting fragrance ko. Sugary yung scent nito. This one is berries and cream. Kasi whipped cream and berry. I don't know kung ano yung berry. Pero magkaiba sila. Mas warm to. Kung tatanungin nyo ako, parehas silang summertime appropriate na berries and cream. Eto nga lang, may mas konti siyang warmth. Mas lamang yung pagiging cake scent nito. This one, mas lamang yung pagiging berry scent niya. Yung amoy nito, yung parang sa mga marshmallow, ganyan. Amoy ice cream siya. Sobrang bango niya na parang kapag spin ray. Na kapag in-spray mo on your body, parang mare-refresh ka. Parang ganun yung pakiramdam niya. I don't know, wala naman siyang cooling effect, pero there is something about this scent na kapag in-spray mo, parang siyang nakaka-fresh. Plus, lumalaban talaga sa pawis yung amoy nito. So, kung alam mo pagpapawisan ka, ganyan, eto yung may sasuggest ko. Ang bango niya. Kasi nga, hindi ko naman talaga ito nagustuhan at first, pero sabi ko sa inyo, give your fragrance mist a chance, another try. Kasi nung ginamit ko yung ano, yung decant, pasok ko, parang ang bango, ano ba yun? Tapos naamoy ko, or na-realize ko na eto pala yung gamit ko. Kasi hinahanap ko yung scent, kasi hindi nga ako sanay sa amoy niya. Kasi medyo fruity and sugary siya. Sabi ko, ang bango yun. Kumuha tuloy ako ng full size, and medyo marami na ako nagagamit sa kanya. So, kapag, ayun, casual days, naka-flowy dress kayo, this one is really, really nice. Plus, gaya nung strawberry pound cake, nakaka-feel din siya ng young, ganyan. Feeling mo bata ka, ganyan. Bataan days, ganyan. Basta, sobrang bango nito. So, kahit wala ka sa beach, kahit lalabas ka lang, or kahit nasa bahay ka lang, I can suggest to you this Boardwalk Taffy during the summertime. Next that I have in here is Dream in the Sky. Sobrang swerte ko sa pagkabili ko sa kanya. First, nakuha ko siya sa murang presyo.
And then, wait lang ha. Habang pinapatuyo natin. Habang pinapadry down natin, I will try to look for it. Scent notes para masabi ko sa inyo. Actually, kasabay ng sea salt and lavender ko siya binili. Dream in the sky. I don't know kung anong collection yan. Kung yan ba ay pang summer or what. Pero sobrang bango niya. Dream in the Sky is a dreamy blend of sugared lavender, honey butter, and whipped vanilla. So, definitely, meron din siyang konting warmth. Kasi meron siyang whipped vanilla. Pero yung lavender, yun yung nag-lip sa kanya. Plus, ang scent nito, parang, alam mo yung sweet and floral at the same time. Fresh scent siya. Sobrang bango. Sobrang relaxing niya. Maybe because of the lavender. If you're going to ask me kung alin yung mas magugustuhan ko sa dalawa, eto pa rin yung mas gusto ko. Plus, yung dry down nito, sobrang fresh na, alam mo yung parang cooling din yung effect niya. Plus, ang sweet niya na hindi to ganon ka nagtatagal. Hindi rin siya ganon ka strong. So, definitely, kailangan mo mag-reapply kapag ito yung gagamitin mo. Pero kapag nasa bahay ka lang, nag-chill ka lang ganyan, wala ka na masyadong ginagawa, hindi ka masyadong pagpapawisan, this one is a must-have in this summer kasi sobrang bango talaga niya. Ito din yung summertime friendly na pwede mong gamitan at night kasi talaga nakaka-relax siya. Just spray it on your pillow or sa body mo. Sobrang makaka-relax talaga siya. Ang bango niya. Ang ganda ng blend ng vanilla at saka nung lavender. Ito yung floral na hindi amoy matanda. Ganyan. Ito yung floral na hindi nakaka-offend. Basta ang bango talaga niya, promise. Kung papapiliin ako sa mga na-blind buy ko, isa to sa mga best na magugustuhan ko. Last is this one, Ice Pear Margarita. Another blind buy kasi mura. Kung nakita nyo na yung video ko nung long-lasting fragrance, dapat isasama ko to pero 6 lang yung pinili ko, tiktatlo para fair. So yes, ngayon ko na lang i-explain sa inyo. And heads up, long-lasting siya. This Ice Pear Margarita, alam niyo yung, eto yung pinakakakaiba kasi nga sabi ko, hindi na ako masyadong ma-fruity kapag pagdating sa mga fragrance mist. Pero surprisingly, nagustuhan ko to. Meron siyang pagka-bubbly. Plus, sobrang nagtatagal nga sa skin. I don't know kung ano yung scent na kumakapit talaga sa skin. Maybe yung nagbibigay sa kanya ng pagiging bubbly. Ang scent na daw na ito is fruity beverage on a summer night. It's light to medium scent. For me, hindi siya light at all. This is medium to strong depending on the amount of the mist na ilalagay mo sa body mo. Definitely a good summer scent. Sobrang bango nito. Ito yung summer scent na papasa sa date night. Kasi diba, usually kapag summer scent na fruity, parang by morning lang siya kapag nasa beach ka, ganyan. Pero kapag, halimbawa, may halimbawa, nasa ano kayo, nasa out of town kayo, by the beach, tapos meron kayong party, ganyan, may pupuntahan kayo at night, sobrang ganda din ito. Kasi, ewan ko, siguro yung bubbly, yung summer drink, yung margarita scent, ayun yung nagbibigay dito ng parang medyo sophisticated and mysterious scent, pero sobrang bango nito. Sabi nung iba, amoy daw tong juice ng grape, hindi nila medyo nagustuhan, pero for me, na hindi fruity lover, surprisingly, nagustuhan ko siya. And yun, sobrang nagtatagal nito. At plus, mura ko lang ito nakuha. I don't know kung nasa around 200 plus ko lang ito nakuha. Yung regular price ito is 799. So, feeling ko sobrang sulit nito. Kapag nasa bahay lang, ginagamit ko din siya. At kapag ginamit mo siya after mo maligo, as in, yung parang medyo basa-basa pa yung skin mo, in-spray mo siya, mas lalo siyang nagtatagal. So, yes, this one is a nice summer scent. Kung papapiliin niyo ako ng top, since ito ay 5, ito na talaga kasi yung top 5 ko. Huwag niyo na ako pahirapan. Pero papapiliin niyo ako ng, sige, ng dalawa lang sa kanila. Ito yon, yung Boardwalk Toffee. Alam niyo naman, paras kasi silang long-lasting. So, plus na yun, kasi alam naman natin, fragrance mist, they tend to water down, hindi sila ganun nagtatagal. Pero these two last for around 6 to 8 hours. Lumalaban sila sa pawis, promise. Pareha silang worth trying. So, ayan, this is the Boardwalk Toffee and the Ice Pear Margarita. Sobrang magkaiba nila, as in. Kung gusto nyo na humanap ng medyo may fruity, eto, medyo parang sugary, eto yun. Sobrang magkaiba nila. Eto, medyo amoy young, ganyan. Eto naman, medyo young adult or pang-adult na kasi nga meron siyang vibe ng bubbly scent, yung margarita. Nabibigay sa kanya na parang medyo mature scent. Ganyan. Pero, nevertheless, I love them both. Ayan.
summer-summer na yung outfit ko, pero hindi tayo makalabas, sis, kasi GC Queen na naman. So, kung gusto nyo ma-feel yung summer, kahit nasa bahay lang kayo, go ahead and try them. Sobrang mura nila. If you want, pwede kayo mag-comment sa baba para maibigay ko sa inyo yung links kung saan ko to nabili. Ayan, sobrang worth it nito lahat ngayong summer. Kapag uuwi ako or pag pupuntahan ako, magbabakasyon ako, siguro malilito ako kung alin dito yung mga dadalahin ko. So, yes, these are the summertime appropriate scent that I have in my collection. Again, yung Victoria's Secret ko, puro sila warm, puro sila mysterious, usually for date night and comforting scent. So, wala ko masyadong mapili. Feeling ko dalawa or tatlo lang yung meron ako na summertime. So, ang ginawa ko na lang ay, ayan, Bath & Body Works Summertime Fragrance Mist. Kung meron pa kayong video na gustong ipagawa sa akin, like, kung gusto ba nyo ba ng fresh, kung gusto nyo ba ng amoy pagkain, don't hesitate to comment down below. Mag-suggest kayo ng video about scents at itatry kong gumawa kung meron ako dito. So, yeah, that is all for this video. If you enjoyed this video, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, please, and also share this to your friends na mahilig din sa scents at also kumahanap din ng mga scents na appropriate ngayong summer. That's all for this video. Bye!